kalahatong hilaw na bigas, kinahig-kahig ng babaeng ito gamit ang kutsara. Pero hindi pa man niya ito na isasaing, bigla niya na lang ito kinain! Tila takam na takam pa siya sa malutong-lutong na bigas. Isang sakong bigas kakainin natin. Sa isa naman niyang vlog, pilit niyang binuksan ang isang sakong bigas at kanya ring inupakan. Nariyang inipon niya sa kanyang palad ang mga nalaglag na butil mula sa sako. At saka diretso isinubo. At hindi lang white rice ang paborito niyang papakin. Pati na brown rice at basmati. Pinaghahalo-halo niya rin ang iba't ibang klase ng bigas. Pero bakit ang hilaw na bigas? Hindi niya mahintay na maluto. Bakit niya ito agad minumukbang? Para sa ating mga Pilipino, talagang rice is life. Pero alam niyo bang may mga nagmumukbang pala nito ng hilaw? Dito sa kanilang tahanan sa Buog, Zamboanga, Sibugay, sinushoot ng vlogger na si Mamang Bep ang kanyang mukbang videos. Naisipan ko mag-YouTube yung pagkain ng bigas ang ano ko, try ko. Nag-viral naman yung bigas ko. Pero hindi lang daw ito for the content. Craving niya raw kasi talaga ang kumain ng hilaw na bigas. Hindi ko na po maputol yung pagkain ko sa bigas. Matapos na kumain, pangimagas ko yung bigas. Then gusto ko, bigas na lang yung ulamin ko. Para sa akin, masarap talaga. Ang pagpapak niya ng bigas, wala rin daw pinipiling oras. Pag mayroon akong kausap, magkain-kain ako ng bigas, mayroon ako iniisip na malalim, tudo kong kakainin yun. Hindi na ako sinikingon. Pag ako ay magalit, kailangan ko may bigas sa tabi ko. Pag ako matulog, nasa mind ko yung bigas. Wala rin pinipiling lugar. Pag ako magbiyahe, ilagay ko sa cellophane. Punta ako sa Abu Dhabi. Kahit doon, so kumakain din ako ng bigas nila. Feel ko, sarap na sarap talaga ako. Lalo na yung crunchy ng bigas. Satisfied ako. Bigas kasi ang stress reliever. Ilang takal naman kaya ng bigas ang nauubos ni Mamang Bep kada araw? Mga ikasampo, ikabainte. Magkatsinko lang eh! Gayunman, hindi raw niya problema na baka maubos ito dahil... Nagtitinda ako ng bigas. Lahat po paborito ko yun. Grade 1 hanggang na high school. Kumakain na talaga ako ng bigas. Mas lalo lang daw tumindi ang pagkatakam niya sa bigas nung siya'y nagdalang tao. Nagbuntis ako sa bunso kong anak. Itong gusto ko na talagang kumain ng bigas na marami-rami. Pero pag-amin niya. Pakiramdam ko hindi mabuti sa health ko. Kumbaga, naninigarilyo yung tao, di ba? Ganon din ako. Pero bigas lang yun akin. Concern ko lang yung misis ko. Yung pag hindi na okay yung health ng asawa ko dahil sa kakain ng bigas, doon pa ako magre-react. Lagi akong sinusumpong yung ano ko, sulok-sulok ko kasi. Masakit yung acid ko, sobra na. Susunod, may kakilala ka rin bang panayang kain ng hilaw na bigas? Gusto ko naman po siya pigilan. Pero hindi ko pumagawa. Na-addict ako sa bigas po. Tumutok lang dahil pag-usapan natin kung gaano pala ito kadelikado. Pwede po siya magdulot ng... Susunod na! Dito sa Zamboanga City, may nakilala kaming babae na mahilig ding pumapak ng hilaw na bigas. Si Ivy, hindi niya tunay na pangalan. Kada araw, ang napapapak daw niya, umaabot lang naman ng isang baso ng bigas. Kapag nagluluto po ako ng kanin sa rice cooker po, tapos napapakuha na lang po ako bigla. Tapos nilalagay ko po sa bibig ko. Hanggang sa mamaya, ganun na naman yung gagawin ko po pag may bigas. Gusto ko po puno yung palat ko po pag kumukuha po ako ng bigas. Tapos yun na po yung ilalagay ko po sa bibig ko po. Madalas daw tuloy maubos ang kanilang supply sa bahay. Kaya po humihingi po ako ng bigas po sa asawa po ng kapatid para masatisfied po ako.
Na-addict ako sa bigas po. Nagsimula raw ang lahat nung siya'y nabuntis. Yung lasa niya po parang mani po. Gusto ko lang po nangunguya po ako ng bigas. Pero hindi raw ito simpleng paglilihi lang kahit daw kasi nanganak na siya. Nakakadami po talaga ako ng kain ng bigas. Dahil hindi na raw makontrol ni Ivy ang pagmumukbang sa kanilang bigas, madalas daw silang magtalo-tuloy ng kanyang mister. Pag po nakita na huli ko po siya na kumakain siya ng bigas, pinapagalitan ko po. Tapos yun, pinapagalitan din niya ako. At nakatanggap din daw siya ng panghuhusga. Inupload lang po ng asawa ko parang 4 memes lang. Tapos may nag-comment na, ang sarap na lang ng kanin, bakit di mo na lang lutuin ang bigas? Nakaka-stress po siya. Sana po matuto po silang makiramdam. Sana po wag po nila ako husgahan agad kasi di po nila alam yung pinagdaanan ko. Gusto ko naman po siya pigilan pero hindi ko kumagawa. Naging habit ko na siya. Hanggang nangyari na nga ang kanyang kinatatakutan. May nararamdaman po ko sa katawan ko yung mga masakit yung tiyan ko. Tapos napapansin ko po na pumapayat po ako. May sikip ang dibdib. Kaya po ako humingi ng tulong sa inyo kasi may nararamdaman po ko sa katawan ko. Ipinakonsulta namin si Ivy sa isang doktor. Nalaman na si Ivy posibleng merong eating disorder na kung tawagin, pica. Ang pica po ay isang sintomas na kung saan ang individual kumakain po ng mga di karaniwang bagay na inedible. Under na siya ng eating disorder. Common kasi among pregnant women. Yung tapagbubuntis niya, pwede po yun mag-cause ng hormonal imbalance sa ating katawan and mag-trigger po sa brain ng tao na mag-crave ng mga bagay-bagay. Most of the time, triggered po siya ng stress. Pero gaano ba kadelikado kumain ng hilaw na bigas? Yung bigas po na dadigest naman po siya ng katawan. Actually, yung ganitong symptoms po, ma'am, is benign lang po siya. Ibig sabihin, hindi naman po ito malala. Ano rin ba ang mga sakit na pwedeng makuha kung masobrahan ang pagkain nito? Pwede po siya magdulot ng dyspepsia. Kaya po yung natitrigger yung hyperacidity symptoms natin. Matigas po masyado yung bigas and mag-cause po siya ng mga dental problems. So yung mga ibang pasyente, kakaroon po ng mga ibang komplikasyon tulad po ng pagbabara ng bituka or pwede pong magdulot ng poisoning sa katawan. Kung hindi po pa rin po siya mawala or persistent pa rin yung ganitong sintomas, pwede po natin siya ma-refer sa psychiatrist para po mag-undergo ng behavioral therapy. Imbes bigas po yung kainin ng patient, pwede naman po siyang ipakainin ng chewing gum or ng mga peanuts para po masatisfy yung craving. Sobrang saya ko po kasi nalaman ko na yung condition ko. May mga adjustment po akong gagawin yun. Like po yung mga alternative na dapat kakainin ko na lang. Hindi na po bigas, kundi pwede na po tinapay or like money. Rice is life! Pero para sa iba, bigas is lifer! Ingat lang po! Dahil kung akala mong simpleng pagmumukbang lang ito, pues marami ka pang kakaining bigas! Hindi na lang pala mga damit o gamit ang mabibili sa Tiangge, pati na motor! Tara, makiride tayo kung nasaan ang mga ito. Kung kalimitang kakailanganin ng 50 to 120,000 pesos para makabili ng brand new na motor, sa isang ektaryang loting ito sa Davao City, nakahilera ang libo-libong mga motor na ang presyo kada isa pwedeng kasing baba ng 10,000 pesos. Segunda mano ang mga ito, bagamat may ibang luma na, umaandar pa rin naman daw ang ride natin ngayon sa Tiangge ng mga motor. You heard it right, may Tiangge na ngayon ng mga bagong hari ng kalsada. Ang mga motor na dinadala rito, yung mga naka-impound o kinumpiska ng Davao City LTO o Land Transportation Office. Yung mga na-impound po namin, hindi naman talaga sila pwede sa kalsada. Yung mga impoundable offenses po, katulad po nung walang rehistro, walang helmet, nagre-reckless driving, or may mga illegal na modification sa motor, hinihingan po natin ang mga papeles po at mga dokumento at lisensya. Kung wala naman po maipresenta,
Ito yung mga hindi natubos sa loob ng 6 na buwan, kaya itinuring ng abandoned. At dahil 8 hanggang 10 motor ang nai-impound ng LTO kada araw, siksikan na sa impounding center. Yung for disposal at pati yung waiting ma-deem pa siya for abandoned, nasa 13 to 14 sa motorcycle units po. Kaya ang naisip nilang solusyon, sa halip na tuluyan ang mga itong maluma, ipabid na lang. Yung actual bid po natin, pwede lang siya online Google Meet or Zoom. Sa actual, yung sa third bidding, usually face-to-face kami doon, doon na po medyo parang ukay-ukay na talaga yan siya. Kaya ang truck driver na si Roderick, abangers tuwing may bidding. Namamakyaw kasi siya rito ng motor para sa kanyang buy and sell business. Katunayan, sa huling bidding nito lang nakaraang buwan, 70 na mga motor ang kanyang nabili sa halagang 90,000 pesos. Lahat-lahat! Kung magkano yung kapital, medyo ibinta ng fast break para madali lang ibinta kahit mga mura-mura lang. Basta abot kaya sa mga buyer po. Ang ilan sa mga motor, nirecondition niya muna bago i-resell. Pina-recondition namin yung mga unit na galing sa LTO para pagpunta namin sa inspeksyon para sa registration. Tulad ng mga ilaw, pag ayaw gumagana, hindi man yan i-approve ng LTO. Kailangan pansyon lahat. Isa pa sa mga nakapagpundar ng sariling motor galing sa Moto Changge, ang machinist na si Raul. Mahirap po, sir, para sa akin kasi po. 3 rides po kasi mula po sa bahay, pababa ako, sasakay ako ng tricycle, tapos sasakay na naman ako ng jeep ulit. Kaya si Raul, nagka-interest na bumili ng segunda manong motor taong 2021. Naka-score siya ng motor sa halagang 10,000 pesos lang. Matipid po, sir. Una-una ang presyo niya, 12K lang po yung halaga. Samantala pong bumili ka ng brand new, nakakahalaga yun ng 78,000 ata pataas. At saka yung makina, okay naman po, tininan ko naman, good as brand new po, kaya binili ko na lang. Ang motor, kinabitan niya ng sidecar na ipinampapasada niya para may extra siyang kita. Pagpabiyahe ako ng buong araw, sir, hindi po ako bababa ng 1,000. Pero doon po pa rin yung kinakuha, yung panggasolina niya at saka ibang gastusin. Siguro mag-net income lang po ako ng mga 700 or 600 po. Malaking tulong po talaga sa akin. Ito naman daw ang takbuhan na magustong magkamotor dito sa Santa Maria sa Bulacan. Lalo na yung mga hindi pa afford magbayad ng cash o ng isang bagsakan. Ang kailangan lang, cash app o online wallet. Paanda rito ng may-ari ng tindahan, ang mag-asawang Juan at Portia. Napansin din namin, meron tayong mga kapatid na manggagawa na hindi kumpleto yung requirements nila. So kahit na meron sana silang pambayad dahil may mga hanap buhay sila, hindi sila nakakapag-take out ng motor na hulugan. And then we found a way dahil naghahanap pa rin talaga sila ng installment. Pagka-process natin, after ilang days, papasok na rin yung amount dun sa aming bank. So we're gonna be fully paid by the cash app. So si cash app at saka si customer na talaga yung merong transaction. Hanggat verified or registered ang account mo sa cash application, wala nang hihinging ano pang dokumento mula sa bibili. Pwede silang magkaroon ng motor na walang CI, walang ID, kasi dapat verified na sila dun sa cash app. Ang mag-asawang Mary Joy at Jerome dumayo sa bilihan ng motor. Biglang nag-notify sa akin yung cash app. Nagulat ako, nakita ko, meron siyang 100K na available credit. Halos araw-araw daw kasing nagko-commute si Jerome na ang trabaho sa maintenance. Tricycle, tapos Egypt. Pagbalikan naman Egypt, tapos tricycle ulit. May kitisandaan nga po balikan. Isang oras kada araw ang kanyang binubuno sa pagko-commute. Pero kung meron daw sana siyang sariling motor. Mga 10 minutes. Kapag nakamotor ka. Mas mabilis, hindi siya malilate. Hanggang sa si Jerome, meron ng natipuhan na nagkakahalaga ng 74,000 pesos. Huhulugan lang daw niya ito ng 2,100 pesos kada buwan sa loob ng 3 taon. Super satisfied po. Answered prayer na rin. Iniisip na lang po namin kung paano namin siya babayaran monthly. Mga dapat nila i-consider in taking a loan in a cash app, kaya ba nilang bayaran ito? Nasa range ba to ng 10% lamang ng monthly income nila? Kasi baka mahirapan na silang i-sustain or bayaran ang loan na ito. Pero ano rin ba ang kalimitang problema na nararanasan ng mga bumibili ng mga segunda manong motor? Ang repossess na sasakyan o motor, yan yung mga tinatawag natin na hatak, no? Hatak ng bangko o hatak kaya ng dealer. Ito yung mga hindi na nabayaran ng mga original na bumili ng motor o sasakyan. Yung cons naman, wala siyang implied warranty. So kapag nasira yan, ikaw talaga magpapagawa niyan. Minsan, makakamahal ka pa kung hindi mo talaga na-inspect ng maigi yung binili mong. Pagdating sa mga motor natin,
natin, tinetest ng team natin yan. Niraride, sinusubukan lahat kung lahat gumagana. Pagdating naman kay customers, once they get here, meron kami tinatawag na ang-check, 1-2-1 na check. So magsama ka ng mekaniko mo, magsama ka ng marunong sa motor, i-check mo nang i-check. Please double check kung ano man yung unit na inyong makukuha. Magdala ng mekaniko para sigurado, pa-check kung ano yung mga piyasang nawala. Kumbaga, sure natin yung safety ng ating motorista. Pag i-registro mo talaga ulit, good running condition talaga siya at roadworthy. So doon pa lang, inspeksyonin namin, mag-undergo din siya ng emission, pati yung sa clearance, makikita natin na roadworthy talaga ang sasakyan. Kung hindi siya roadworthy, hindi naman namin i-approve po. Hindi na lang nga mga damit o kung ano-anong gamit ang nasa Tiangge ngayon, pati na rin ang in-demand na mga motor. Kailangan lang kilatising maigi ang inyong bibilhin. Huwag maging kamote rider and God bless your ride! E mag-asawang online sellers na pinatay dahil daw sa utang? Ito ang krimeng kamakailan lang. Gumulantang sa sambayanan ang pag-ambush o pananambang sa mag-asawang online seller sa Mexico, Pampanga. At ang mastermind di umano sa pagpaslang sa kanila, kanila raw mismong kumare. Ano ang motibo sa krimen? Mga pare at mare, gaano nyo kalubusang kilala ang inyong mga kumpare o kumare? Sa mga kuha ng CCTV camera sa kalsada ng Mexico, Pampanga, nitong October 4, makikita ang isang itim na pickup sa kanilang likuran. Mapapansing nakabuntot ang dalawang motorsiklo. Pagdating nila sa barangay Santo Rosario, bumigat ang daloy ng traffic, kaya napatigil ang pick-up sa gitna ng kalsada. Bagay na sinamantala ng mga nakamotorsiklo para isakatuparan ang kanilang maitim na balak. Ang dalawang lalaki mula sa isang motorsiklo bumaba at saka naglakad palapit sa pick-up. At walang kaabog-abog, pinagbabaril ang mga sakay nito. Ang dalawa sa apat na pasahero ng pickup, dead on arrival. Ang dalawang biktima, ang mag-asawang Arvin Lulu at Lerma Lulu, mga online seller na sikat sa pagbebenta ng beauty products. Ang pamilya ni Arvin na una nang tumangging magpa-interview sa takot na malagay sa alanganin ang kanilang kaligtasan. Pero nagpaunlak din sila ng panayam kalaunan para humingi ng katarungan sa sinapit ni na Arvin at Lerma. Ayon sa ina ni Arvin, nung araw ng pananambang, tila nagkaroon na raw siya ng pangitain. Mother's instinct sa parang may tumamang bala sa akin na mainit. Sinabi sa amin na karoon ng incident sila ate, which is pinagbabaril daw sila sa Mexico. Pero sa isip ko, ay baka accident, dadatnan ko pa sila kuya. Dugguan po si kuya, tapos nakita namin yung mga tama niya. Tapos yung niyakap na lang po namin kasi yun na lang po yung kaya namin gawin eh. Masakit po siyempre, makita mo yung walang buhay. Makita mo siya, malamig na bangkay. May tama ng bala. Masakit po, sobra po masakit. Sa burol ng mag-asawang Lulu, bumuhos ang pakikiramay. Pero ayon sa mga nag-iimbestiga, ang nagpapatay daw kina Arvin at Lerma o ang mastermind, nakiramay din sa burol. Sino siya? Larawan ng isang masayang pamilya, ang pamilya Lulu. Si Arvin, seaman sa loob ng ilang taon bago siya pinauwi ng kanyang misis na si Lerma nitong pandemic. Pagka-uwi ng bansa, naging magkatuwang sila sa pagpapatakbo ng negosyo. As a supportive partner si Kuya, yun yung parang naging way niya din to support ate. Pagsusupply ng beauty products ang negosyo ng mag-asawa. Naging maganda yung chemistry nila together. Si Kuya kasi magaling siya sa process, sa pag-inventory, sa management. Tapos si ate naman, siya yung sa marketing, sa paggagawa ng caption kasi nga more on social media tayo ngayon. Sa negosyo, mga tiyaga sila. Puyat, pagod, chat ng chat sa mga reseller, customer, client niya. Sabayan po, ang alaga sa bata.
hanggang nag-boom ang kanilang negosyo mula sa pagiging distributor ng beauty products sa Pampanga, naging supplier na sila sa buong Pilipinas. May mga product na rin siyang sinishift sa ibang bansa. I think makikita mo na doon yung paano nag-expand talaga yung business niya. Kami bilang magulang, siyempre po masaya kami, nakikita namin na umuunlad ang kanilang kabuhayan. Dahil nga lumawak na at lumago ang kanilang beauty products business, nagpapasok sila ng mga kasosyo. At ayon sa investigasyon ng pulis, isa sa mga kasosyo nila ang suspect ngayon sa pagpatay sa mag-asawa. Nalocate natin yung motorcycle used by the suspect. Then minanmanan na po ng mga tracker team natin hanggang nalocate natin from the driver, the back rider, yung dalawang spotter. And after that, nag-result na rin sa pag-arrest sa dalawang midman at sa mastermind po natin. Kaya nagkasa agad sila ng entrapment operation. Sa kuha ng drone, kita kung paano pinalibutan ng mga pulis ang dalawang sasakyan na lula ng mga suspect. Nahuli sa operasyon ang anim na mga lalaki. Sapat din ang mga baril na ginamit di umano sa mismong pagpatay sa mag-asawang online sellers. Inamin ng mga arestado na napag-utusan lamang silang anim na patayin sina Arvin at Lerma. Ang itinuro nilang mastermind, kaibigan at kasosyo ni Lerma na nakunan pa ng litratong nakiramay sa unang gabi ng lamay. Kumare na raw talaga ang turing ni Lerma sa itinuro nilang suspect. Sa katunayan, laging present sa mga business engagement ni Lerma. Madalas din daw siyang pautangin ni Lerma ng mga produktong kanyang ibibenta. Na-shock kami. Kasi hindi mo aakalain na nasa paligid mo lang yung papatay sa'yo. Isa siya sa mga tinulungan niya talagang umangat. Tapos hindi mo aakalain na sila din pala magiging sanhi ng pagkamatay mo. Pero ang kanilang pagkakaibigan, nagkalamat daw dahil di umano sa utang. Dalawang araw bago ang pananambang, nag-post pa nga sa Facebook si Lerma tungkol sa hindi pagbabayad ng utang. Marunong magbayad ng utang equals mataas ang chance maging successful. Ang kumare raw kasi ni Lerma, may utang sa kanya na umabot na ng 13 million pesos hanggang nangyari na nga ang malagim na pananambang. Sa confession ng ating mga suspect at sa ating midman, they already planned the killings of the spouse's lulu way back July. The original plan sa bahay sa Posobe ng mga victims. Nagkataon kasi yung location ng bahay ng mag-asawa is malapit sa barangay, malapit sa police outpost. Nag-decline sila na gagawin doon. Almost 1 million yung total na naibigay doon sa ating midman at sa ating mga shooter. We already filed a 2-count murder against them. That includes the at-large. Mayroon pa tayong ipa-file sa kanila sa mga nakuhanan natin ng mga explosives at baril. Ipa-file ba namin by next week para po lalo mapadiin ang mga suspects natin. Yung parusa doon sa murder ay tinatawag na reclusion perpetua o pagkakakulong na 20 years to 40 years. Hindi ito bailable when the evidence of guilt is strong. Para doon sa mga tumulong sa mga gunmen, pwede silang makulong from 12 years to 20 years. So if we are going to enter a business partnership or with a collaborator, kailangan alam natin yung kanilang background. Yung sa pangungutang, kailangan meron talagang clear boundaries ang bawat isa at naka-arrange pagkuha ng financial resources. Kasi nga kapag nanonormalize na nagsimula sa maliit, habang patagal ng patagal, nasasanay na yung bawat parties na kumuha dun sa pondo. Sinampahan namin ng 2-count murder dahil may mga financial transactions na galing sa kanya. To clarify po, hindi si mastermind, but the wife of the mastermind. Isa din siya sa sinampahan namin ng 2-count murder. Dahil may mga financial transactions na galing sa kanya na pinapadala doon sa shooter natin. Paano po natin na-conclude or na-confirm na si
po ang at-large na sinasabi sa krimen. Yung wife po ng mastermind natin, nalaman natin yung participation niya, which involves also their communication and financial transactions. Nitulang Biyernes, kinumpirma ng PNP Region 3 na tuluyan na rin nilang kinasuhan ng double murder ang misis ng nauna ng inaresto na mastermind Dumano ng krimen. Sa kasalukuyan, hinihintay na lang ang warrant of arrest upang dakpin ng autoridad ang suspect. Sa pamilya ni na Arvin at Lerma, ang natira na lang mga alaala. Pagmahal silang anak sa mga magulang. They are blessed na ako kasi mahal nila yung parents nila. Isa din siya sa malaking impact ng pag-aaral ko. Siya yung nagbabayad ng tuition ko. Pero ang higit na kaawa-awa, ang naulilang 6 na taong gulang na anak ni na Arvin at Lerma na nakaligtas din sa pananambang. Nananatili muna ang bata sa kustudiya ng kanyang mga tito at tita. Slowly introduce namin yung concept of that kasi it's a very sensitive topic din po, especially bata lang po siya. Ang pamilya ni Lerma tumangging magpaunlak ng interview. Sana kung nasan man kayo ngayon, sana masaya na kayo together. Sana po mabilis na lang para naman mapagaan ng aming mga kalooban. Kahit po kasi nakakulong sila, hindi pa po ibig sabihin yan, andyan na yung justice. Pag nahatulan na po sila, yun dun pa lang namin makakamit yung justice para sa amin. Umaasa pa ako, baka kasi pinaprank lang ako ni Kuya, tatayo siya sa likod dito. Bibiruin niya ako na biro lang to, prank lang to, buhay pa ako. Ganun yung umaasa ako na uwi siya. Kaso hindi talaga yun. Mahal ko ang anak ko. So, pasensya na po na. Mahal na mahal ko yan. Wala po katumbas yung pagmamahal namin sa akin. Gaano mo nga ba kakilala ang mga nakapaligid sa'yo? Totoo ba silang mga kaibigan o mga nagbabalat kayo lang? Mag-ingat sa mga nakikiramay kung tunay ba silang nagmamalasakit dahil baka sila pa ang magbibigay sa'yo ng hirap at pasakit. Kalaburan na ka! Kalaburan na ka! Sa Masbate, may 92 anyos na lolo na naghahanda na sa kanyang kamatayan. Siya raw mismo ang gumagawa ng kanyang ataol. Mula sa labas ng lumang sari-sari store na ito, kapansin-pansing wala na itong laman. Maliban na lang sa nakadisplay ritong kahon. Hindi ako sigurado kung ano yung laman. Pero hindi ito simpleng kahon dahil kapag binuksan ito, tatambad na isa pala itong kabaong. Sa dumadaan ako dyan, ayaw kong tumingin kasi natakot ako. Hahadlok gayod akay, lalo na kung gabi, diri kami nakakaturog. Hindi naman daw ito punerarya. Wala rin ditong lamay. Kung gayon, para saan at para kanino ang kabaong na ito? Amo ini ang kabaong ng Panday Marasag. Sabihin nga ako. Ang sabi sa iba, malain ko noon magsimot daan sa kabaong. Ano man ang ikaraot sa paghimot sa kabaong. Ito ang kwento ng buhay at paghahanda sa kamatayan ng 92 anyos na si Lolo Sailing. Dito sa Palanas, Masbate, mag-isa na ngayong nabubuhay si Lolo Sailing, ang lolong may nakahanda ng kabaong. Sa sadiri ko lang yung naisip, pa-informa na akong kataas, pasubraan ko lang yung kamay. Na-try niyo na po ba ang pumasok sa loob at pwede umiga? Pwede ba? Malay lang. Hindi naman ako natatakot na nakahayag na ako sa akin kabaong. Nahimok ko nga kabaong sakto ganyan sa akin. Madunot na lang akong kasi na magburulag na ang bukog ko sinin. Pwede pa ko ako magsudlan man tayo ba? Kaya
Kaya raw materyales fuertes. Gawa kasi sa punong mahogany na si Lolo Paraw mismo ang nagtanim. Tinanong ko, ininakahoy, mga sobra pala 30 na edad ko. Kaya pagtanong ko, naisipan ko na ganyan daan. Akong magdako, ihimuong ko na kabaong para sa akon. 50 anyos at yung mahogany, inakon yung ataman. Ibubulad ko yun para magkintab ang mga tuntagtunga sa adlaw. Tandang ko man, papapunan ko, dadaka magiri. Kaya ang ilang kapitbahay ni Lolo, pati na mga teacher at estudyante sa katapat niyang eskwelahan, kinikilabutan tuloy sa tuwing inilalabas niya ito. Takot talaga. Kaya nga, until now, hindi talaga ako yung parang nag-focus or tumingin ng matagal dyan sa kabaong niya. Ay, upo mo, nahadlok pa ako kay yanak ko lang nabati na naghimaon o sad na tao sin sa diri niya na kabaong. Kakaiba siya na kwento, kaya naisipan ko na i-vlog. Kunama kayo mahadlok ka mo sin, ang alima na maglalabot sa iyo. Hindi nga ako nahadlok. Pero bakit nga ba si Lolo Sailing parang advance mag-isip? Batid daw kasi niya na kung magastos at mahirap mabuhay, gayon din kung siya'y mamatay. Natuto na raw kasi siya sa kanyang naging karanasan nung nabiyudo siya taong 2017. Karelisyon ng karupdana ko kay Mayuwara, din makalakos ang pagpatesa na ako ng asawa, 35,000 itong binili ko. Kaya para hindi na siya maging pabigat sa anak niyang si Willie na meron ng sariling pamilya sa Maynila, ito ang naisipan niyang gawin. Naisipan kung gumawa na ako ng kabaong. Base yan na akong karupdana, hindi magtisip. At sa mga nagtataka kung paanong marunong gumawa ng kabaong ang lolo nyo, ito raw kasi ang hanap buhay niya talaga sa loob ng ilang dekada. Nung bata pa kayo, mga ilang kabaong na po kaya yung nagawa ninyo? Umaabot ng sakagatos, sobra pa. At hindi lang daw ataol ang handa, planchado na rin, pati ang damit na kanyang isusuot. Aboy na yung bado ko sa pagkasal sa amon. Kag-amo man ang pasulot ko kung namatay ako. Maayo pa man pa ako, pero tama. Nakahanda na pati ang mga gagastusin. Ang bayad sa padi, sanay sa adi sa bulsa ko. Tibos ko sinin bado, insured lang ko natin 1,000. Pati na ang kanyang lote sa sementeryo. Adi ang gusto ko ngayon, hindi ako dubong. Adi na akong asawa, kagsan akong mga manghod, ang akong iroy, adi. Hanggang sa kantang ipatutugtog sa kanyang burol. Huwag ka, original composition pa raw niya. Para kantahonin da kung mamatay na ako. Hindi naman ako makakanta kahit patay naman, basahon na lang din dyan. San o pag-ibig na matapon, inin sakit na pinaganto, turugan ko ang kasakit. Pagmatan ko ang kalisod, oras na daw na mahapon, na matunod inin adlaw, ginalantaw, ginapungaw, ginadakop akusing kamingaw. Ko gayon nga, magtangkilo na akong karupdanan kung wara na ako. Basi, wara sinda problema, malipayong sinda, ang tangisan lang ninda, ang pagkawara na akong. Wara sinda magtangis ang pagtiyos ng pamiling sinda, buli ka ako. Diyos lang, naaram ko na. Impalabab ang buhay ko, kaya may kahon naman ako. Sa ngayon, mag-isa lang na nagpapatay ng oras si Lolo Sailing. Asan po dyan si Willie? Miningaw ako siya, nagsinagita ko siya. Para maibsan ang pangungulila niya sa kanyang anak, nakikitawag pa siya sa cellphone ng gurong si Alona. Pinupuntahan ko agad si Tata Sailing para maipaabot ang mga message na galing sa kanya. Ay, lakuin ako na lang yung isa. Yan ang taman. Paglininaw ni Lolo Sailing. Diba pa dala? Pairinitan, pagpapadala sila. Mahayo man na nila pag-upod. Wala man ako dyan. Notice nila nila pag mahayo man na nila pag-asawa. Palukas ako noon para trabaho sa Manila para buhayin yung pamilya ko. Kung sabi ko, kung dalawa lang katawan ko, ang isa iwan dito. Sakit sa loob ko talaga. Siyempre, mamimiss mo talaga.
Magpakatapos na niya, apo nga magpag-eskwela, kanakabapagpaka din na sila. Una din na sila, ma, siya na sa upod ako. Para masigurong walang iniindang sakit si Lolo Sailing nitong Webes, ipina-check up namin siya. Si Lolo Sailing at the age of 92, walang ibang problema sa katawan maliban lang talaga sa kanyang hypertension. Good thing na pa-check up siya kasi nalaman natin na mataas pala talaga yung blood pressure niya. Bibigyan natin siya ng gamot as maintenance para talaga na makontrol yung BP niya. Dinalan niya mag-inubasi, mag-ayaw mo ulian. Nakakahingi sila ng financial assistance sa aming sa office ng OSCA or Chicks Book. Plate, sa medicine, busy commodities. Habang ang lokal na pamahalaan ng Palanas, may regalo rin para sa kanya. Surprise! Roda Municipal Social Welfare Office, ito po ang kunting handog namin sa inyo. Pakitanggap po nito tayo para po sa inyo po. Pangalipay, hindi ko ngayon nga na malilimutan, hasta na lang. Na maghali ako din sa kalibutan. At para pwede na niyang makausap ang kanyang anak na si Willie, anumang oras niyang gustuhin, binigyan siya ng aming programa ng sarili niyang cellphone. Ngayon ako makikita ng cellphone. Hindi ko ngayon nga malilimutan, bisan antun ako sa akong lunganan niya, regalo sa akong. Si Lolo Sailing agad-agad nag-video call sa kanyang anak at mga apo. Hello, Willie. Hello, Tang. Kumusta? Adin tagaan ako ninda cellphone. Adlaw-adlaw magkaka-istorya na kita kay guna ako cellphone. Tagaan ninda. Mapakali ka. Wala nga akong budget eh. Kwarta man kita nindi. Kumakali lang. Pag-areplano lang. Mandali. Ang hindi niya alam, may isa pa kaming sorpresa para sa kanya. Mula kasi sa Maynila, pinauwi namin si Willie para bisitahin ang kanyang tatay Sailing. Pumakali ka na. Padaraan. Kaya din naman ako. Magurang ka naman sa gurang ka naman sa akon. Gurang na. Ginako pagpasalamat na pwede ka mo kag nadi siya. Ayakin talaga, ayakin. Ayaw pagtangi. Ayakin talaga. Sa tuwa na lang, siyempre. Ibig sabihin, luha na kaligayahan. Nasaktan ako siyempre. Kamamatay lang ni mamay, tapos nagawa ka ng gano'n. Pero sabi ko naman, sa matagalan na, ah, Diyos na, bahala na. Matangis na lang siya, kaya wala na ako. Pero sa problema din naman, wala naman. Tara. Kaupod ko ba si Mrs. at saka si... Adi? Adi, anak ni, panganay na anak ni Joan. Kalimutan na. Adi naman ngayon. Man. Naano kayo tatagis ko? Continue na ako sa nakakun buhay kay Dugay naman sa kalibutan. Ang tanan na, natilawang ko naman ang tanan niya ko dito sa kalibutan. Kalipay kay kasakitan, natilawang ko naman. Gusto ko naman niya. Wow na nga niya. Kay pagdapabang ko nga niya, pag pangadi sa akong asawa, kantahan ko siya, niya kantahan ko siya. Wow na ako. Hindi ka takot mabuhay, pero takot kang mamatay? Kaya dapat mabuhay ng ganap at buo para anumang oras handang yumao. Dalawang buwan na ang nakalipas nung una po naming itinampok dito sa KMJS ang batang si L. James ng Negros Occidental na bago makapasok sa eskwelahan, kinakailangang tumawid ng zipline. Pagka-ere po ng kanyang istorya, kamusta na kaya siya at ang kanyang pamilya? Patuloy pa rin ba silang tumatawid sa panganib? Grade 6
26 na ngayong pasukan ang 11 anyos na si L. James. Pero hatid sundo pa rin siya ng kanyang tatay Ricky. Gusto raw kasing masiguro ni Ricky na ligtas na makakarating sa eskwela ang kanyang anak. Ang daan kasi patungong paaralan, matarik at mabato. Para makatawid ng bundok, kailangan pa nilang sumakay sa isang luma at kinakalawang ng zipline. Dagat ako, tapos kailangan ko mahulog. Kahit mahirap, kinakaya namin para lang makapagtawid sa araw-araw na pag-aaral. Kapit na mipil para hindi malaglag. Ginapamin, sir, kung sir nga. Sana pala ba, sir, ako survive? Kung mamalasin na mapigtal ang zipline, na wag naman sana. Ang babagsakan ng nakasakay nito, 100 metro. Kinakabahan, sir. Buwis-buwal lang, sir, para katawid na lang. Ito ang kwento ng mahigpit na pagkapit ng isang estudyante sa kanyang pangarap. Ang mag-ama nakatira sa Sitio Managaksa, liblib na komunidad sa kabundukan ng Murcia sa Negros Occidental. Alas 4 pa lang ng umaga. Gumagayak na si L. James papasok ng eskwela. Si Ricky naman, inihanda na ang mga harness na gagamitin nilang mag-ama sa pagtawid sa zipline. Kung mabaga ka, lumakas siguro, sobra isang oras. Pero nang sisiplan ka, 5 minuto siguro, aabag ka na sa kabila. Ang tatawiring kable ng mag-ama, nasa 300 meters ang haba. Nakakalula rin ang taas ng kable. Pero ang mag-ama, kalkulado na ang kanilang bawat kilos. Gayunman, aminado si Ricky na kinakabahan pa rin siya. Baka puto lang sinasakyan namin, hindi natin masiguro kasi lumang-luma na. Tinatayo na namin ng lubid, parang pumuputo na ito. Lumang-luma na siya, sir, at saka punit-punit na ito. Si Ricky ang unang tumawid. Kapag nahirapan siya, pwede ko siyang subihin sa pizza. Dalawang minuto lang, narating na ni Ricky ang kabilang dulo ng kable. Hindi naman kayo nahirapan. Hindi naman po. Habang si L. James, nagsuot na rin ng harness. Anong nararamdaman mo? Hindi nagtap. Para mabutan ko mga subject ka, classes ng mga teacher. Hindi wala ko galak at discipline lang ko. Kulaan pa ka sa una. Ay, matyagan ka na matak-takan. Tas taas. Nakakarating si L. James sa kabilang dulo. Bigla siyang huminto.
natatakot kasi hindi mo malalaman kung okay pa ang kable doon. Hindi mo malalaman kung bigla lang mga putol. Sumakay na ng motor papuntang eskwelahan. Si L. James ay masayahing bata, matulungin, especially sa kanyang mga kaklase, at talagang masipag siya. Ang kadalasang naiiwan sa bahay, si Rose. Nung araw na yon, kinailangan naman niyang dalhin ang 4 na taong gulang nilang bunsong anak na si Mary Rose sa daycare center na nasa kabilang bundok din. Kinakabahan ka po? Opo, kasama ko kasi yung anak ko. Hindi na. Nag-a-pray na ko nga safe kaming dalawa nga makaabot ng kabila. Bago pa man makarating sa kabila, huminto rin si na Rose. Hanggang sa ligtas na nakarating ang mag-ina sa kabilang dulo ng zipline. Samantala, bago umuwi, si L. James, tinapos na muna ang kanyang assignment sa eskwelahan. Tinatapos ko dito kasi hirap ko dito sa taas pag walang initing ganyan. Nag-iilaw ang sagata sa kong umiinit, umiilaw siya. Pagkatapos, sinundo ulit siya ng kanyang tatay Ricky para muling mag-zipline pauwi. Saan ka ba kumakapit ngayon? Sa pamilya ko, sir. Sa Ginoo, sir. Tanimim ka kung sa atin, sa paano. Pakakita man sa atin sitwasyon. Hanggang kaya ko, hanggang nabubuhay papa ko. Kakayanin ko titiis niya. Makita ko lang anak ko na magtapos ng pag-aral. Yan ang hiniling nakin eh, pagkatapos lang sila ng pag-aral. Pagtatanim talaga ng gulay ang kanilang hanap buhay dito sa bundok. Ito rin daw ang dahilan kung bakit mula sa bayan, pinili nilang dito manirahan. Araw-araw, nagpunta ako dito. Tapos pagkahapon, babalik naman ako doon kasi mahirap. Ang gusto rin namin makatira kami sa malapit ng skulot kung may kinabuhayan. Dahil dito, ang 8 taong gulang nilang anak na si Ezra, pinili munang tumira sa kapatid ni Ricky sa bayan.
Gusto ko mag-eskwela para makabulig ka sa pamilya ko. Gusto ko mamahon sa kaharapan para hindi nakaagay sa zipline. Dalawang buwan mula nung itinampok dito sa Kapuso Mo, Jessica Soho, ang kalagayan ng komunidad ni na L. James, bumuhos ang tulong para sa kanya. Ang lokal na pamahalaan ng Mursia nagpaabot ng tulong pinansyal sa pamilya. May ilang manunood ding nagbigay ng mga donasyon. Maraming salamat po na tumulong sa amin. Habang ang pamunuan naman ng Barangay Kabatangan sa Talisay City, kung saan matatagpuan ang kabilang dulo ng zipline na tinatawid ng mag-anak, nag-alok ng isang bakanting bahay. Kawawa sila, sir, lalo na pagtagulan. Malayo yung pinanggalingan nila, sir. Mahirap sa kanila, kaya pinatuloy ko sa bahay. Walang bayad yan. Para makatulong din tayo sa kapwa natin, sir. Dito na po kami tumitira sa bahay na ito. Pinitirahan kami ni Kagawa Dinis. Dito lang muna kami katira ng samantala. At saka hindi na yung sumisiplay yung anak ko para hindi na mahirapan masumisiplay. Masaya na siya. Kung dati, kinakailangan pa ni L. James na lumambitin sa ere para lang makapasok sa eskwela. Ngayon, mas ligtas na ang pagpasok niya. Ang kanila kasing bagong tahanan, ilang minuto na lang ang layo mula sa kanyang paaralan. Saya kami para sa kanya at naging kampante rin kasi alam namin na safe na siya papunta dito at pabalik sa kanilang bahay. At kung dati, nagmamadaling umuwi si L. James pagkatapos ng klase dahil delikado para sa kanya na abutin ng gabi sa zipline. Ngayon, may oras na siyang makipaglaro muna sa kanyang mga kaibigan. Alala ko dati noon, malungkot at saka mahirap yung tingnan ko mga anak kong nahirapan maglalakad sa daan. So ngayon, nakita ko yung anak ko na masaya at saka nang safe sila ngayon. Hindi na kami nagtatawid ng zipline sa kayon at saka malapit na yung magtapos ng bahay namin at magsama-sama na kaming mga anak ko. Maraming salamat tumulong sa amin. Bali sa ngayon, ako lang tumatawid papunta sa kabila. Kasi ito doon ang mga pananim ko, mga gulay ko, at saka ang lupa namin, pangarap-araw namin na pagkain. Ngayon, madali na lang pupunta ng paaralan. Isa noon, nagsasakay pa ko ng zipline. Salamat sa nagbulig sa moon. Masaya para makalaro kami. Noon, namimiss yung kapitid ko. Ngayon, hindi na kadayan na kasama ko na siya. Malaking problema ang edukasyon sa bansa. Maraming mga estudyante ang hindi nakakapagtapos sa pag-aaral dahil sa kakulangan ng pera, mga eskwelahan, kahit pa ng mga daan patungo sa mga ito. Gaano man katindi ang pagkapit nila sa kanilang mga pangarap, ang pinakapundasyon pa rin nito ang pagbibigay sa kanila ng mga nararapat na suporta at proyekto. Isang construction worker ang nakapulot daw ng malaking bato na pinaniniwala ang maibibenta sa malaking halaga. Ang bato kasing ito, para raw may kuryente. Anong klaseng bato kaya ito? Ang mga bato mula sa kalawakan na bumabagsak sa lupa o yung tinatawag na meteorite dahil pambihira, may ilan na ibibenta ito sa malaking halaga. At kamakailan lang, merong lumantad. Meron daw siyang malaking bato na sa tingin niya, meteorite. Resibo ang videong ito. Awa guys, oh.
bato, mo ilaw pag yun, mukunik yung sumagnit. Hmm? Ang higanteng tipak ng bato, kinakapitan ng magnet. Mukunik yung sumagnit. Hmm? At ang pinaka nakamamangha rito, meron din daw itong kuryente. Nung ilapat niya kasi ang wire na konektado sa bumbilya sa unang bato, hindi ito umilaw. Pero nung idinikit niya na ito sa pinaghihinalaan niyang meteorite, ang bumbilya umilaw. Kaya siya nagka-bright idea na baka ang napulot niya, meteorite talaga. Nung simula na napailaw ko na yan, marami na rin ang pumupunta dito na sabi nila inutusan daw sila ng buyer nila. Meteorite ba talaga ito? Yung totoo talaga ang ano ko, kutob. Na umilaw siya na totoo talaga, meteorite siya. Ramdaman ko, parang nananayo yung balahibo ko dahil hindi ako makapaniwala. Shock ako, ngayon lang ako nakakita ng mga ganyang klaseng meteorite. Kung kumpirmadong meteorite, magkano ang presyo? Nakakalula yung halaga nila. May trillion. Value, well, pwede siyang tumakbo ng pinakamura, $1 per gram. Yung pinakamahalagang meteorites, umaabot ng $30,000 per gram. Philippine peso, well, 1.5 million per gram. Dito sa Quezon City, nangungupahan ang dating construction worker na si Enrico. Tinakip ko po, linoleum lang po, tsaka karton. Ito po yung malaking bato po. Doble para hindi maano ng ulan agad. Hindi naman siyang makintab, pero para siyang sunog. Tapos mayroon siyang mga butas-butas na parang doon dumaan yung apoy habang sa ere pa. Taong 2017, nung nagsimulang magka-interes si Enrico sa mga napupulot niyang bato. Pero kumpara sa ibang bato sa kanyang koleksyon, halos triple ang laki nito. Susukatin po. Nasa mga 40 cm po yung lapad, 60 cm lang po yung haba, 18 cm po yung kapal. At kahit pa posibleng may malaking halaga ang batong ito, hindi raw nangangamba si Enrico na basta-basta ito mananakaw. Napakabigat kasi. Hindi ko akalain na hindi pala nila kayang buhatin yung bato. Pagka apat lang kami ang bubuhat niyan, sobrang hirap-hirap kami. Sige, dahan-dahan. Batay po sa timbangan natin, lumalabas po dito na 192 kilos. Kapansin-pansin din daw na parang nangangalawang po siya. Kunting kuskus lang din po ng liha. Pagka nakuskus na yung kalawang, pupunasan na lang din po. Ngunit ang talagang nagpapalakas sa loob niya na posibleng meteorite ito. Malakas din siya sa magnet. Kaya ito yung magnet pinaging babasihan kapag yung bato ay meteorite. At higit sa lahat, di umano, tila meron itong kuryente. Sige nga, ang wire ng bumbilya, una munang idinikit muli ni Enrico sa ibang bato. Ito, ordinaryong bato po ito. Susubukan po natin kung iilaw ito yung ECDC natin na ilaw. Ay, hindi po siya iilaw. Ito rin yung isang bato na ordinary. Baka sakaling iilaw to. Ay, hindi rin po. Pero nung idinikit na niya ang wire sa higanteng bato, susubukan ngayon natin kung iilaw. Ayun po, nailaw po siya. Hindi natin masyadong ididiin. Nailaw pa rin po siya. Yung bato na ito, conductive iron. Pagkahinala ko niyan, isang meteorite na nickel iron po. Kasi magka-mix po yung bato at saka yung iron. At kung meteorite nga ito, jackpot daw si Enrico. Ayon kasi sa na-research niya online. Nakakalula yung halaga nila. Ang halaga niyan, base sa napanood ko lang din po, $400 to $500 per gram. At kung tinatayang 200 kilos ang bato, ang halaga nito, may trillion. Ito na kaya ang babago sa buhay ni Enrico. Dating construction worker sa Las Piñas, si Enrico.
Hanggang taong 2022, may nakita siya sa isang construction site. Nakita ko sa gilid ng daan sa may puno ng puste, may bato doon na kakaibang kulay. Namangha ako sa laki dahil sobrang laki yung bato. Inalan ko po ng magnet at namamagnet po siya. Naghinala na ako na iyon, may posibilidad na meteorite. Sabi ko, kukunin ko na yung bato. Sa loob ng 2 taon, maingat niyang itinago ang bato sa kanyang bahay habang inaalam kung ano ba talaga ito. At nung mga panahong yon, marami na raw ang nagka-interes. Yung iba, parang nag-away-away na, mahigit na rin kalahating kilo ang natapyas dyan. Manghingi sila ng sample, ipapadala nila sa ibang bansa. Wala na, hindi na sila nagpaparamdam. May posible na bato na yan, may bibili yan sa ibang bansa na buyer kapag yan makita niyan. Kung maibibinta talaga yan, siguro makaano na ako niyan ng pangkabuhayan. Kakatulong din ako sa mga nangailangan. Matatanda ang taong 2019 na itampok dito sa KMJS ang isa ring hinihinalang bulalakaw o meteorite na napulot ng 3 magsasaka sa bungabong sa Oriental Mindoro. Naibenta nila ito sa halagang 580,000 pesos. Pero kalaunan na pag-alaman na ang meteorite, isa palang chondrite meteorite na ang presyo umabot ng 8 million pesos. Ang bahagi ng meteorite na tinawag na Orconuma meteorite naka-display ngayon sa National Geological and Paleontological Collections ng National Museum. Samantala, para mapatunayang napapailaw ng bato ang bumbilya, tinesting ulit namin ito gamit ang isa pang bumbilya. Walang ilaw, katulad nung isa kanina, umiilaw. Ilaw kaya itong muli? Pailawin na naman natin dito sa hininala natin ng meteorite na katulad nung umilaw kanina doon sa ECDC. Ipinasuri rin namin ito sa meteorite collector na si Allen na 2 dekada nang nangungulekta at sumusuri sa mga meteorite. So magandang senyales yan na patungo tayo sa tamang direksyon na meteorite ito. Based sa megascopic examination. Isa na naman nga bang meteorite ang aksidenteng nadiskubre dito sa Pilipinas? Susunod na! Ang dating construction worker na si Enrico, may napulot na natatanging bato. Dumidikit dito ang magnet. Mukunik yung sumagnet. At napapailaw ang bumbilya kapag idinikit ang wire nito. Ang bato, pinaghihinalaan niyang isang meteorite na gawa sa nickel iron para makumpirma muling titestingin ang bato. Ito po, 220 to na ilaw. Iilaw kaya ito? Magkaiba po sila kasi wala po siyang DC, AC lang. Wala po siyang battery. Kurente lang talaga yung 220 makapailaw dito. Ilagay natin sa ordinaryong bato kung talagang iilaw. Wala rin talaga. Pailawin na naman natin dito sa hininala natin ng meteorite na katulad nung umilaw kanina doon sa ECDC. Wala po siyang ilaw talaga. Ipinasuri rin namin ito sa meteorite collector na si Allen na 2 dekada nang nangungulekta at sumusuri sa mga meteorite. Dahil sa kabigatan na yan, nasabi ni tatay na may dumidikit sa magnet, ibig sabihin, may nilalamang bakal ito. Usually meteorites, may bakal nga talaga. So magandang senyales yan na patungo tayo sa tamang direksyon na meteorite ito. No? Value, well, pwede siyang tumakbo ng pinakamura, $1 per gram. Pinakamahalagang meteorites, umaabot ng $30,000 per gram. Philippine peso, well, 1.5 million per gram. Sunod naming ipinasuri ang bato sa isang geologist o eksperto sa mga bato. Isinailalim ito sa isang megascopic test.
ang characteristics ng meteorites, especially yung visual characteristic, ito yung sunog na surface ng meteorites kapag pumapasok sa atmosphere. Pangalawa ay yung density, napakabigat compared doon sa terrestrial rocks. Kung iron meteorites yung kiniklaim na bato, conductive usually yung material. Yung regma glyphs, tinitignan din natin, or yung thumbprint-like features doon sa surface ng meteorite dahil nai-sculpt ito ng air kapag pumapasok sa atmosphere. Based sa megascopic examination na ginawa ko, mababa ang chance na ito ay isang meteorite. Hindi tayo nakakita ng aerodynamic features na typicaling nakikita sa meteorite. Walang regma glyphs na typical sa iron meteorite. Though metallic ito, wala siyang ganong feature. And hindi rin tayo nakakita ng mga ibang features like yung fusion crust or yung flow lines. Based sa mga collection ko ng meteorites, itong bato ay hindi meteorite. Batay sa ating pagsusuri, nakita natin na may mga vesicles. Hindi ito pangkaraniwan sa meteorites. Dahil sa space, usually may vacuum tayo. Walang opportunity na magkaroon ng air bubble. Pero paanong napapailaw ng bato ang isang bombilya? Emergency light po siya. Kapag sa ordinaryong bato, hindi siya nailaw. Saang bato po hindi umiilaw? Sa ganito? Oo. So, hindi siya magnetic. So, kung hindi magnetic yung isang bato, so most probably, mababa yung metal content ng specimen. And based sa physical appearance po kasi ng bato na to, no, metallic yung external feature niya. So makikita natin na bakal yung itsura niya. So kapag bakal na bakal, ibig sabihin conductive yung isang material. Most probably yung bulb may built-in battery sa loob. Kaya yun yung nagko-connect ng current at ginagamit lang itong bato na to sa pag-transfer ng electric current. Ang batong nakita ni Enrico, posibleng isa raw industrial slag. Ito ay yung waste na napoproduce sa pag-manufacture ng metals. That's why magnetic ito at nakakapag-transfer din ng electrical current. Since considered ito as waste sa industry, yung ganitong volume, typically walang market value. Hindi po lahat ng meteorites ay pare-parehas ang presyo. May mga iba may kamahalan, mga iba murang presyo lang dahil po ito sa scientific significance o ang storya na naisasama dito. Let us be responsible kung naghahanap tayo ng bato at di natin basta-basta pinupulot. Hindi kakaiba ang business ng meteorites sa mga relo at sa mga ibang bagay na pwedeng scam. Napakarami pong scammers sa online. Importante po nagre-research tayo sa background ng mga dealer na binibilihan natin. Okay lang po. Yan ang kalabasan ng check ni Sir. Tatanggapin natin na hindi siya kabilang sa meteorite. Gagawin na lang din yan, collection po. Parang souvenir na lang. Bato-bato sa langit ang makapulo. Swerte! Pero sa ilang pagkakataon, ang inaakalang pera nagiging bato. Ito ang usong-usong anik-anik o bag accessory ngayon. Plushie na may bilugang mga mata, tenga na parang sa kuneho, matatalas ng ngipin, at napaka-fluffy na katawan. May iba't ibang kulay at disenyo. Binibihisan pa para mas personalized. Let's see who I got. Pati local at international celebrities na humaling. So cute, see? It's so cute. Spotted na ina-unbox ni Queen of Creative Collaborations Heart Evangelista. Come on guys, let's go! At i-display naman sa kanyang bahay ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Dahil sa sobrang kasikatan, binipilahan kung hindi pa sold out sa mga tindahan. Labo-labo lahat ngayon para lang magkaroon ng Labubu! Isa sa mga nahook sa Labubu craze, ang toy collector na si Jez. Ito po lahat ang collection ko ng Labubu. So more than 30 yan. Ang limited edition na puting Labubu na ito, na nakasuot ng red jacket, si Lucky. Siya po si Best of Luck. Actually po, all around the world, 100 lang po yung na-release nito.
Meron din siya nung pinag-aagawan ngayong Merlion Labubu mula Singapore. Bibihira po yung nakakakuha po ng kay Merbubu kasi po, limited lang din po. Tsaka nung certain month lang po na yun, na-release po si Merbubu. Kaya po, thankful po ako dun sa isa po na nag-release nito. Nakita ko lang po siya sa YouTube. Nag-scout po kami ng mga anak ko. Kaya, napa-order siya ng isang box. During that time, mura pa po siya. Mga nasa 6, 7. Isang box na po yun. Ngayon po, yung isang box po niya, naglalaro na po sa 15, 16,000 pesos. Hanggang hindi niya namalayan na lumaki na pala ang kanyang Labubu collection. Para po ma-prevent po yung moisture, dapat po nilalagyan po natin ng silica gel. So, hindi ko na po siya binuksan. At take note po ha, as much as possible po, every 2 to 3 months palitan niyo po siya ng silica gel kasi po siya mismo po nag-a-attract po ng moisture. Yeah! At patuloy pa raw itong nadagdagan dahil... Hindi pa parating pa po. Yung paparating po, nakapag-pre-order na kasi po, konti lang siya. E magkano na kaya ang nagastos ni Jez para sa kanyang koleksyon? Isusuma total ko po lahat ng koleksyon ko. Tumataging din po na 6 digits po sila. It's always the joy of getting it. It's priceless. May kilig po eh. Pero sino? O ano nga ba? Si Labubu. Si Labubu, isang halimaw nagmula sa 2015 series na The Monsters na isinulat at iginuhit ng tiga Belgium na illustrator na si Cassing Lung. Kalaunan, naging collectible toy at ginawa ng bag charms ng isang sikat na toy manufacturer mula sa China. Isinisilid nila ang mga ito sa tinatawag na blind box o yung mga selyadong kahon para hindi malaman kung anong disenyo o kulay ng Labubu ang makukuha mo for the surprise! Ilan sa mga nag-enjoy sa paandar na ito, ang magkapatid na Marga at Sylvia mula Mandaluyong. You don't know what's inside. That's the exciting part, the thrill, na you're wondering what color you'll be getting. Sa sobrang pagkahumaling araw nila sa Labubu. We couldn't keep count kasi as you can see, lahat sila bihis na. Ang pinakauna sa kanilang koleksyon, special! It's called Fallen Wild. This became super popular because of Blackpink Lisa. So this is a special set of Labubu. Ang kanila namang pink mokoko, scented pa! Sobrang bango. It's really cute. It's also a special set. It is exclusive sa Popland. Ang kulay brown namang ito, na 22 inches ang taas. Siya yung tinatawag na Papa Zimogu. Malaki siya, nag-move yung eyes niya, so super cute. It's very familiar because you see it everywhere sa social media. Ang kanilang mga Labubu, binibihisan din nila. Customers prefer na parang nag-reflect yung style nila. Some can be girly, may bag pa to. And some can be like eye candy, and ito yung simple na sundress. And then ito, pag super fun yung style, like something cute and soft and fluffy. Actually, this is seen in Blackpink Lisa. It's called the ducky suit. So super famous din to yung suit nito. Una raw nilang nakita ang mga Labubu nung nagbakasyon sila kamakailan sa Singapore. We noticed the Labubu in people's bags, in their luggages. At first, we were like, parang ang pangit na cute. We were curious and did our research. We found out that it was actually uso in different Asian countries like Singapore, Hong Kong, and especially in Bangkok. Bumili sila noon ng pampasalubong. Yung friend na binigyan namin, nagtanong, saan mo nabili? And then yun, nag-spread na. Hindi namin na-expect na yung Instagram namin, alarm clock na namin. Tu-tu-tu-tu-tu. How much, magkano. Kaya, ginawa na nila itong negosyo. Nung nagsimula kami, nagbebenta lang kami ng blind boxes. Kasi nga, we wanted to preserve the excitement or the tradition. However, biglang dumami na yung mga inquiries. Nagtatanong na sila ng specific color. Sa China, meron ng Labubu theme park. Sa Thailand naman, kung saan sikat na sikat din ang mga ito, merong Labubu cafe. At mas pinagkaguluhan pa nung ipinost ng miyembro ng Blackpink na si Lisa sa kanyang Instagram account ang kanyang mga Labubu. Kaya ang pagkahumaling na ngayon ng publiko sa mga ito. Matuturing siyang fad kasi
yung mga tao nagpipilit talaga tayong magkaroon ng kapirasong ano nito, no, kahit isa o dalawa na collection na to. Gusto nating maging in nga, maging bahagi nitong craze na ito. Pero tsak aabutin hanggang Pasko ang pagkahilig ng live seller mula Quezon City na si Lorien sa mga labubu. Ginawa lang naman kasi niya ang mga itong ornaments o dekorasyon sa kanyang Christmas tree. Medyo mabigat kasi yung mga labubu. Kapag kahinang mo siya, medyo bumababa yung mga vines nitong Christmas tree. So you have to put pa talaga na effort na isuksok siya dyan para hindi siya bumagsak. Ang 15 labubu na isinabit ni Lorien, authentic daw. Itong mga labubu na ito, same din na nakuha ko dun sa store na pinuntahan ni Miss Heart sa Mega Plaza sa Thailand. So, these are all original talaga. Suma total, nasa 50,000 pesos na raw ang nagastos ni Lorien para sa kanyang labubu Christmas tree. Sobrang nakakahil ng inner child. Nakakatuwa nung mga panahong bata pa po kami, yung mga food color lang po ninimix sa tubig, yun lang po yung inihahang po namin. So nung binubuo ko to, sobrang nakaka-feel blessed po. Yung si Labubu, maraming tao yung meron na. Kaya yung ibang tao, yung tendency nila na wala sila ng ganitong bagay, nagiging FOMO siya kasi yung fear nila na bakit sila meron. Bakit ako wala? Tandaan lang natin, dapat tanggapin mo, okay lang magkaroon ka, okay lang din naman na wala ka. Hindi okay kapag gumagawa ka ng negative na bagay, magkaroon ka lamang ng labubu. Healthy kung ito ay nagbibigay ng saya. So cute! So cute! Anik-anik lang ang mga ito, abubot! Pero sa kakyutan, nagpapalukso ng mga puso. Kaya naman sa mga labubu, na in labubu raw sila. Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.